Thank you. Stay yung na po rin eh. Yeah, di. Dumi na nung siya. Tira agad. May pitong print. Ay, kung gano'n yung na. Oh, yeah.
iba-isa doon na sunod ang jari. Kandi ang iba-isa kasi kung sa gumhalo kung makita sa check iba-isa ni ano ba na sunod ang jari. Lupa ng buta, lupa ng buta.